May, may chlorine po. Oxalic. Yeah. Chlorine po, chlorine. Sige po. May tinda kayo tayo chlorine? May chlorine po. May chlorine po, kuya, chlorine. Oxalic. Chlorine po, chlorine. Sige na. Chlorine po, chlorine, saka oxalic. Corinne, ito na po ito na. Pasensya na po ah. Sige po. Ano po? Chlorine po, saka oxalic. Salamat po. May tita po kayo oxalic. Thank you. Diyan po. Salamat. Okay. Ano yun? Oxalic po, saka chlorine. Nagkano po kayo, oxalic, Nay? Meron po. Magkano po? 100 ang kilo.